So, ayun na nga guys. Hello guys, Jomari here. So, ayun na nga, bagong araw, bagong vlog na naman po tayo ng makeup tutorial. So, meron akong in-upload na picture sa Facebook na nag-click sa madlang tao. Nag-click. So, ngayon nagpapagawa sila sa akin ng tutorial kung paano yan at gagawin ko na yun. So, without further ado, let's go to the video. So, medyo side view muna tayo ngayon guys. So, first maglalagay na ako ng aking MAC Studio Foundation. So, in this shade of NC25. NC25 ba ito? C3 pala. In the shade of C3. Ganito lang. Hindi natin siya dadamihan. Wala tayong moisturizer ngayon guys. Kinakabahan na ako sa magiging resulta. So, i-blend ko na lang siya ng gamit ang aking stippling brush. So, guys, wag kayong wag kayong mag-iisip na kung ano-ano kung hindi ako nakatingin sa inyo kasi may mirror ako dito sa gilid. Doon na lang ako titingin para alam. So, i-blend ko na lang siya. So, ito na siya guys. Hindi ganun kaganda yung coverage, pero ewan. So, maglalagay na tayo ng Nichido powder. Focus lang ulit tayo sa ating T-zone guys. Since di naman ako ganun ka-expert dahil Bisaya ka man dahil. Since hindi naman ako ganun ka-expert sa pagbe-makeup, nagtatry lang ako at nag-experiment ng kung ano-ano. So kung sa tingin nyo medyo okay na, i-blend na natin siya with our powder brush. So yan. So, ayun na nga guys, mag-voice over muna tayo kasi nga binuksan na nung tita yung nasa likod, yung tita ko yun, binuksan niya na yung TV. So, mag-eyeshadow tayo gamit ng aking Morphe palette. So, ayan guys, puro neutral color kasi I love neutral. Doon ako nag-start ng makeup. At ngayon, pinapakita ko ang aking brush na nanggaling sa Divisoria. I love brushes from Divisoria kaya they are so synthetic. Charing! So, ayan. Nag-a-apply ako sa crease. Yan. Nag-i-inerte na naman ako dyan. So, may hinahanap. Apply lang ng eyeshadow. So, kailangan sa eyeshadow, pag-apply ng eyeshadow, kailangan biniblend ng mabuti guys. Para hindi magkaroon ng harsh line at para mas lalong kumanda at ma-define yung eyeshadow. So, pasensya na kayo guys kung parang may sipon ako dito sa voiceover natin. So, ayun.
gumagawa ako ngayon ng guide para sa pagka-cut crease. Para doon natin lalagyan ng, hanggang doon lang ay lalagyan ng concealer. So, ayun. Ngayon, maglalagay na ako ng concealer. Hatid sa atin ni Kumaring Nichido in the shade of beige. Beige lang ang ginagamit ko, guys. Gamit ang aking mermaid brush. Nag-apply na ako ng concealer. Siyempre, i-set natin yan ng powder para hindi kumalat. At din sa atin ni Maring Nichido, this shade of creamy glow. So, ayan, dinidefine ko ulit yung crease para, you know, mas gumanda. So, ngayon guys, biniblend ko yung edges ng aking eyeshadow. Gabi na, natulog na ang aking mothers. Kaya, yan. May tight line na pala tayo. Nag-eyeliner na. So, ayun. Kailangan pag nag-eyeliner ka, kasi ang style ko, sinisimulan ko muna sa inner corner hanggang sa mapunta sa dulo. So, magandang tip yun guys para sa mga beginners. Kasi yung eyeliner na ginagamit ko is very shimmery, makintab. I mean, parang liquid. More liquid siya. Ngayon, nung nilagyan ko siya ng black eyeshadow, naging matte siya at hindi na siya kumakalat. Diba guys? Ang ganda, ang galing. Natutuwa ako sa natutunan ko. So, ganun. If you find your makeup liquid or something like that, put on matte makeups or matte powder for you to be able to avoid shimmery or shimmer, I should say. Sorry guys kasi hindi ako ganun ka-galing, hindi ako ganun ka-pro sa pag-English. Pero I'll try my best para maintindihan tayo ng mga international viewers kahit walang viewers. Gusto mo yun? Gaya nga ng sinasabi ko kanina, nilalagyan ko, nililinis ko na yung mga edges. Nilalagyan ko ng powder matte na black. I mean, nilalagyan ko na eyeshadow na black yung eyeliner. Ngayon naman nagta-tight line na ako, guys. Para bongga na. Oh, gusto mo yun. Itong makeup na to pala, guys, is inspired by Asia's Next Top Model, Cycle 6. So, kung nanonood kayo, comment down below kung sino yung favorite nyo doon at kung sino gusto yung manalo. Kasi ako, natanggal na yung gusto ko eh. Si Jack, gusto ko siya. Dinaya.